Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Orong. Taong 1951, Antique. Dahil nasa dugo na nila ang pagiging babaylan, hindi na rin nakatakas si Orong sa kanyang nakatakdang kapalaran. Simula nang tumungtong siya ng 7 taong gulang, nagkaroon na siya ng gabay niya sa panggagamot. Noong una, inakala niyang simpleng tao lang ang kanyang nakausap. Ngunit nang makita siya ng kanyang tiyahing babaylan, nalaman niyang isang diwata pala yon at nakahandang tumulong sa kanya. Dahil dito, simula noon ay nag-aral na siya ng tradisyonal na panggagamot. Natuto na rin siya ng mga ritual para makatulong sa kanilang kapwa. Isang gabi, dahil pagod siya sa kanyang pagsasanay, maaga siyang nakatulog. Pinalalahanan siya ng kanyang tiya Suling na huwag munang hihiga, pero mas nangibabaw ang pagod niya. Pagkaraan lang ng ilang sandali, tuluyan siyang nakatulog. Sa hindi niya malamang dahilan, may narinig siyang boses na tumatawag sa kanya. Naging kakaiba na rin ang kanyang pakiramdam, kaya sinubukan niyang imulat ang kanyang mga mata. Nang makita niyang wala siya sa silid niya, napagtanto ni Orong na nasa loob siya ng isang panaginip. Noong una, nakaramdam siya ng kaba, ngunit nang maisip niyang isa siyang babaylan at protektado naman siya ng kanyang gabay, naging malakas ang kanyang loob. Sinubukan niyang gumala sa paligid, hanggang sa may nakita siyang isang maladiwatang babae na papalapit sa kanya. Hindi niya ito kilala kaya sinabi niya rito ang kanyang pangalan, sabay tanong sa babae kung ano ang pangalan nito. Ako si Pandaki. Nagpakita ako sa iyo para bigyan ka ng babala. Marami ang mga taong mamamatay sa nayo ninyo. Kailangan mong protektahan ang tiyahin mo dahil nakatakda na siyang sunduin. Pagkatapos mag-uwi ka ng nagpakilalang Pandakaki, nag-iba ang kanyang itsura. Biglaan ding naging makulimlim ang paligid, kaya nagising si Orong na hinihingal. Hindi niya matandaan ang halos lahat ng bahagi ng naging panaginip niya. Ang tanging naiwan na lang sa kanyang alaala ay ang ibinigay na babala nun sa kanya. Nakaramdam siya ng kakaiba, kaya bumangon na muna siya para uminom ng tubig. Habang naglalakad papunta sa kusina, nadaanan niya ang kwarto ng kanyang tiyahin. Napansin niyang bahagya itong umuungol, kaya naisip niyang baka nananaginip na lamang ito. Pagkaraan ng ilang sandali, kumalma na ang tiyahin niya at napahilik na. Dahil dito, dumiretso na sa kusina si Orong para kumuha ng maiinom. Noong pabalik na sana siya sa kanyang kwarto, may narinig siyang mga kaluskos sa labas ng kanilang bahay. Agad niyang naisip na baka may aso na naman doon at nagbabalak na pumatay ng kanilang mga alagang manok, kaya napagpasyahan niyang tingnan yun. Dala ang gasera at pamalo, bumaba siya sa kanilang bahay. Nang nandun na siya, agad niyang tiningnan ang silong. Napakunot noon na lang siya nang wala naman siyang nakita. Natigil na rin ang mahinang pag-iingay ng mga manok, kaya minabuti na lang niyang bumalik sa loob ng kanilang bahay. Papasok na sana siya nang sa hindi niya inaasahan ay narinig niya ang malakas na pagsigaw ng kanilang kapitbahay. Buntis yun, kaya nagtaka si Orong kung ano ang posibleng rason ng paghiyaw noon ng ganoong oras ng gabi. Subalit nang marinig niyang nanghihingi ng tulong ang buntis, nabahala siya. Sa halip na pumasok sa kanilang bahay para magpahinga, tumungo na lang siya sa kanilang kusina para kumuha ng itak. Pagkatapos nun, patakbo siyang pumunta sa kapitbahay nila. Agad siyang nagtanong kung ano ang problema, dahil hanggang sa mga panahong yon ay umiiyak ang buntis. Sinabi naman ng babae na may sumilip na nilalang sa kanya na sa kanyang palagay ay isang aswang.
Tinanong naman ni Orong kung saan nagpunta ang aswang na yon, pero hindi nakasagot sa kanya ang buntis. Dahil dito, nakiramdam na muna siya sa kanyang paligid. Walang ano-ano, may narinig siyang kaluskos na papunta sa masukal na parte ng kanilang nayon. Naisip ni Orong na baka yon ang aswang na sumilip sa buntis, kaya naisipan niyang sundan ito at puksain kung maabutan niya. Habang papalapit siya sa kasukalan, sa hindi niya malamang dahilan, nakaramdam siya ng kakaibang bigat ng kanyang katawan. Kahit na anong waksi niya sa kanyang isipan, bumabalik ang naging panaginip niya patungkol sa banta ni Pandakaki. Nang nasa bukana na siya ng kasukalan, biglaan siyang natigilan nang may makita siyang isang lalaki na nakatayo roon. Inihanda ni Orong ang kanyang itak dahil naisip niyang baka yon ang aswang na sinundan niya. "Anong pakay mo rito? Huwag mong sabihin na ikaw rin ang pumunta sa bahay namin at nang maramdaman mong bababa ako, agad kang umalis." Napatawa ng mahina ang lalaking may mga batok sa buong katawan. Nang humarap siya kay Orong, napalunok ng laway ang binata. Napagtanto niyang hindi isang normal na tao ang kaharap niya at alam din niya na hindi yon isang aswang. "Bukas, kailangan ko nang kunin ang kaluluwa ng tiyahin mo." Nabahala si Orong dahil doon. Napailing siya at sinabi na hindi siya papayag sa kagustuhan ng lalaking yon. Napangiti naman ang lalaki at agad na nagpakilala bilang Pandaki. Sinabi rin niya na nagpakita siya kay Orong sa panaginip para balaan ito sa kanyang gagawin. Dagdag pa niya na kaya niyang mag-anyong babae at anyong lalaki, depende sa sitwasyon at sa kagustuhan niya. "Hindi ako papayag sa gusto mong mangyari. Sige na, kahit na ano ang ipapagawa mo sa akin, gagawin ko. Basta, huwag mo lang kukunin ngayon ang tiya ko. Hindi ko pa kaya kung wala siya eh. Isa pa, hindi pa sapat ang aking kaalaman para maging isang ganap na manggagamot." Napangiti ang lalaki at napatitig sa malayo. Naghintay naman si Orong sa kung ano ang sasabihin nun hanggang sa magsimula na siyang magsalita. "Sige, payag ako. Pero bilang kapalit, gusto kong patayin mo ang isang baboy ramo na nasa malawak na kagubatan dito sa bayang ito." "Ho? Bakit? Ano bang meron sa baboy ramo na yon?" "Ang baboy ramo na yon ang nag-iingat sa buhay ng pinunong aswang na pumatay sa aking kadiwa. Hindi lamang ang kadiwa ang kong pinaslang niya, kung hindi ang buong angka nito. Alam ko na gumaganti yun sa akin, kaya gusto kong tapusin mo na ang buhay nun." "Pero wala akong magagamit na sandata para patayin yun. Baka may sa engkanto yun, tapos ako pa ang malagay sa alanganin." Napailing si Pandaki at sinabi niyang bibigyan niya ng sandata si Orong. Muli pa nitong ipinangako na hindi kukunin ang kaluluwa ng kanyang tiyahin, basta't ipangako lang din ng binata na gagawin niya ang nakaatas na misyon dito. Noong lumaon, nagkasundo silang dalawa. Binigyan ng diwata si Orong ng isang kris na may mga ukit na baybayin sa katawan nito. Sinabi pa niyang magagamit nito ang patalim laban sa mga aswang na kasama ng pinuno. Binigyan din niya ang binata ng isang mutya na kasing laki lang ng itlog ng butiki. Ipinasubo yun ng diwata sa kanya, kaya agad niya itong ginawa. Sinabi rin ni Pandaki na dahil sa mutyang yon, hindi siya madaling kapitan ng kulam o kahit na anumang pag-atake sa kanyang kaluluwa. "May dugong mangkukulam ang aswang na yon, kaya mag-ingat ka. Hindi lang katawan mo ang kaya niyang saktan, pati na rin ang iyong kaluluwa. Pero wala ka nang dapat na ipangamba. Magiging walang silbi ang pangungulam niya sa iyo. Dahil sa mutyang yan, kahit madilim ay magagawa mo pa ring makakita."
Napatango na lang sa kanya si Orong bilang pasasalamat. Magsasalita pa sana ang binata, pero sa isang pagkisap ng kanyang mga mata, naglaho na ang diwata. Nanlamig ang buong katawan niya. Sa tanang buhay niya kasi, hindi niya akalain na direktang magpapakita sa kanya ang isang diwata. Nasa ganong kalagayan siya nang maalala niya ang kanyang tiya Suling. Dahil dito, patakbo siyang umuwi sa kanilang bahay. Pagdating niya roon, naabutan niya ang kanyang tiyahing babaylan na umiinom ng tubig. Pagkakita niya rito, nagtaka siya kung bakit lumabas pa si Orong ng ganoong oras. Teka, bakit may kris ka? Kanino ba galing yan? Bibihira lang yan dito sa atin ah. Noong una, ayaw sana niyang sabihin ng patungkol doon. Pero dahil ayaw rin niyang maglihim sa tiyahin niya, sinabi niyang ibinigay yon ng diwatang si Pandaki sa kanya dahil may ipapagawa ito. Natigilan ang kanyang tiyahin. Napatitig ito sa binata ng halos kalahating minuto. Kalaunan, nagtanong siya kung ano ang ipinapagawa nito, pero sinabi na lang ng binata na hindi niya pa alam kung ano yon. Kahit na hindi niya gustong maglihim sa ali, naisip niyang mas makakabuti kung walang ibang makakaalam ng misyong nakaatas sa kanya. Bumalik si Orong sa kwarto niya. Itinago niya sa ilalim ng papag ang kris at minabuti niyang magpahinga na. Sa hindi niya malamang rason, nakaramdam siya ng matinding pagod, kaya hinayaan na lang niya ang sarili niyang lukubin ng takot. Kinabukasan, nagpaalam siya sa kanyang tiyahin na aalis siya. Nagtanong pa ito kung saan siya pupunta, pero idinahilan na lang ni Orong na makikipagkita siya sa kanyang kaibigan dahil magbabahagi raw yon ng mga karagdagang kaalaman. Wala namang nagawa ang babaylan kung hindi ang payagan si Orong sa kagustuhan nito. Napabuntong hininga na lang ang binata nang hindi na siya tinanong pa ng tiyahin niya patungkol sa dala niyang kris. Lingid sa kaalaman ng kanyang tiya Suling, pupunta siya ng gubat kung saan nandoon ang baboy ramo na balak niyang patayin. Dahil kabisado naman niya ang daan papunta roon, wala siyang gaanong naging problema. Ang tanging problema lang niya ay ang may kalayo ang lakarin at wala siyang gaanong mapagkukunan ng tubig na maiinom. Maswerte na lamang siya dahil kahit nauuhaw siya, hindi siya nakaramdam ng panghihina. Nang matanaw na niya ang gubat, may nakita siyang isang ilog. Dahil dito, nagpasya siyang uminom na muna roon ng tubig. Wala siyang nakitang kabahayan sa lugar na yon, kaya alam niyang malinis ang tubig na kanyang iinumin. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang pag-iinom nang makarinig siya ng pag-igik. Dahil walang nakatira roon, agad na naghinala si Orong na gawayo ng isang baboy ramo. Dahil dito, pinakiramdaman niya at minatyagan kung saan nakapwesto ang nasabing hayop. Hindi na rin alis sa kanyang isipan na ang nilalang na yon ay ang tinutukoy ng diwatang si Pandaki. Nang malaman niya kung saan naroroon ang nasabing hayop, minabuti niyang lapitan yon. Nagtago siya sa malaking bato at nang matanaw na niya ang baboy ramo, sinipat niya yon ng maigi. Kung hindi man yan ang baboy ramo na hinahanap ko, baka dahil dyan, matukoy ko kung saan naglulungga ang pakay ko rito. Nang magsimula ng umalis ang baboy ramo, sinundan yon ng binata. Pumasok ang hayop sa gubat, kaya pumasok na rin siya roon. Saktong pagpasok niya, nagulat siya nang tila naging mas mabilis ang oras. Unti-unti na rin kasing naging madilim ang paligid. Kinabahan siya dahil wala man lang siyang dalang gasera, kaya minabuti niyang bilisan na ang paglalakad. Halos mag-iisang oras na niyang sinusundan ng baboy ramo, ngunit hanggang sa mga oras na yon ay hindi pa rin niya ito natatagpuan.
Iiwan na sana niya ang nasabing hayop at magpapatuloy sa paghahanap ng pakay niya. Pero may napansin siyang kakaiba sa baboy ramo. Nagbabaga ang mga mata nito at halatang may katandaan na yon. Akmang lalapitan na sana ni Orong ang baboy ramo nang bigla itong tumakbo paalis. Hindi naman nag-aksaya ng kanyang oras ang binata at minabuti niyang sundan ang hayop. Sigurado na akong ang baboy ramo na yon ang tinutukoy ni Diwatang Pandaki. Alamin ko kung saan siya papunta at baka dalhin niya ako sa kuta ng mga aswang. Inisip ni Orong na baka sa loob lang din ng malawak na gubat ang kuta ng mga aswang, kaya naging mas maingat siya. Nasa kalagitnaan na siya ng pagsunod sa baboy ramo nang tuluyan ng dumilim ang paligid. Kinutuban na siya ng hindi maganda, kaya inihanda na rin niya ang kris na ibinigay sa kanya ng diwata. Walang ano-ano, napansin niyang naging tahimik ang loob ng gubat. Wala nang mga paghuni ng kulisap at maging mga paghuni ng mga ibon na naghahanap ng madadapuan. Nagulat na lang si Orong nang malaman niya kung saan papunta ang sinundan niyang baboy ramo. May isang lumang kubo roon na nakatayo at wala man lang senyales na merong nakatira roon. Lalapitan sana niya ang kubo pero naalala niya ang sinabi ni Diwatang Pandaki. Naisip niyang baka yun ang tirahan ng pinunong aswang at baka may mga nilalang na nakaantabay sa kanyang pagdating. Dumiretso sa kubo ang baboy ramo. Ilang sandali pa, lumabas sa kubo ang isang matandang lalaki na may mahaba at buhaghag na buhok. May kung anong ipinainom yun sa hayop. Ilang sandali pa, natigilan ng matanda at nagmatsyag sa kanyang paligid. Agad namang nagtago si Orong para hindi siya makita ng aswang. Pagkatapos magpainom sa baboy ramo, sinenyasan niya itong umalis. Napangisi naman si Orong at agad na nakaisip ng plano para sa baboy ramo. Nang makapasok na ang matanda sa kanyang kubo, walang agam-agam na sinugod ng binata ang baboy ramo. Napaigik yon at sa halip na tumakbo papalayo, umatake rin siya kay Orong. Naisip niyang baka likas talaga na mabangis ang nasabing baboy kaya hindi siya gaanong nabahala. Sinikap niyang huwag masugatan sa pangil ng hayop. Ilang beses din niyang sinubukan na tagain yon pero mabilis na nakakailag ang nilalang. Naghintay ng pagkakataon si Orong at noong makatsyempo, sinakyan niya ang nasabing baboy. Mas lalong nagwala yon pero kumapit ang binata sa kanyang leeg. Noong akmang gigilitan na sana niya ang nasabing baboy ramo, biglaan siyang nakarinig ng pag-angil. Napalingon siya at nakita niyang nakatayo sa tapat ng pintuan ng aswang. Nagbabaga na ang mga mata nito at naglalangis ang buong katawan. Inakala ni Orong na susugurin siya kaagad ng nilalang na yon, kaya bumaba siya sa likuran ng baboy ramo na mabilis na tumakbo palayo. Hahabulin pa sana niya yon, ngunit natigilan siya nang makita niya ang maraming aswang na nakaantabay at handang umatake sa kanya. Alam ko kung sino ang nagpadala sa'yo. Si Pandaki, tama? Kung binabalak mo kung patayin sa pamamagitan ng pagpatay sa alaga kong baboy ramo, tinitiyak ko sa iyo na mabibigo ka lang. Sige mga alagad, sugurin ang binatang ito't patayin. Napahawak ng mahigpit sa kanyang kris si Orong. Kahit na yon ang unang beses niyang makasagupa ang mga aswang, hindi siya nakaramdam ng takot. Alam niya kasi sa kanyang sarili na makakaya niya sila dahil simula pagkabata ay sinanay na siya para sa ganoong sitwasyon. Sa isang pag-isap ng mga mata niya, umatake sa kanya ang maraming aswang. Napausal na lang si Orong ng dasal at humingi siya ng gabay mula sa mga diwata. Nung mga oras na yon, napansin niya na nagagawa niyang ilagan ang mga nilalang na yon. Napapantayan na rin niya ang liksi at lakas nila,
kaya naisip niyang baka tumalab na sa kanya ang bertud na ibinigay sa kanya ni Pandaki. Napangisi na lang din siya nang makita niyang malalim ang natamong sugat ng mga aswang na sumusubok na sumunggab sa kanya. Ang kada nilalang na nasusugatan niya ay nabubuwal at halos lahat sa kanila ay hindi na nakabangon. Habang nakikipaglaban, napapansin niya ang konting liwanag na nagmumula sa kris na hawak niya. Saglit namang natigilan ang mga aswang. Ngunit nang muli silang utusan ng nooy galit na nilang pinuno, sumugod sila ulit kay Orong. Sa pagkakataong yon, mas nagliwanag ang kris na hawak ng binata at maging siya ay hindi makapaniwala nang ang bawat aswang na kanyang natataga ay nahati ang katawan at nasusunog sila. Ilang sandali lang ang itinagal ng mga aswang na yon dahil pagkabuwal ng mga nilalang, nasusunog ang kanilang katawan sa kulay bughaw na apoy. Nakita ng pinunong aswang ang nangyari, kaya nang galaiti siya. Umangil siya ng napakalakas at nang tingnan ni Orong yon, nakita niyang meron itong maikling sungay. Hindi niya alam kung anong uri ng aswang ang posible niyang makaharap, pero nasisiguro niyang hindi karaniwang aswang yon. Dahil dito, naghanda siya para sa kung anumang susunod na gagawin ng nilalang. Sa isang pag-isap ng mga mata ni Orong, patakbong umatake sa kanya ang pinunong aswang. Lumakas naman ang kabog ng kanyang dibdib, pero mas nangibabaw sa kanya ang kagustuhang mapatay ang nilalang kesa ito ay katakutan. Magbabayad ka sa ginawa mo sa aking mga alagad. Ang kris na hawak mo mismo ang gagamitin ko para patayin ka. Sige, lumapit ka rito. Kung nagawa mo matalo ang kadiwa ni Pandaki, ibahin mo ko. Hindi ako kadiwa ng kahit na sino mang diwata. Sadyang nandito lang ako para patayin ka. Napatawa ang aswang dahil sa sinabi ni Orong. Mas nagbaga ang mga mata ng nilalang at naging mas maliksi ang kanyang paggalaw. Nang makalapit na siya ng husto sa binata, sinubukan niyang sunggaban ito. Nabasa naman agad ni Orong ang gustong gawin ng nilalang, kaya nakailag siya. Akala mo ba mapapatay mo ko? Nagkakamali ka. Gusto kong malaman mo na higit 100 taon na akong nandito sa mundo. Alam ko, pero kung hindi mo isinasalin sa mga baboy ramo ang buhay mo, matagal ka ng patay. Kung hindi man kita mapatay, tinitiyak ko sa iyo na papatayin ko ang hayop na nag-iingat ng iyong buhay. Napaangil ang aswang dahil sa sinabi ni Orong. Mas naging agresibo ito at malakidlat na umaatake. Hindi naman nakapaghanda ang binata, kaya tumilapon siya. Sa kabutihang palad, hindi niya nabitawan ang kanyang kris. Pagbagsak niya sa lupa, nilundagan agad siya ng pinunong aswang. Agad namang gumulong si Orong para makailag doon. At nang magawa na niya, nagmadali siyang bumangon. Pagkabangon ng aswang, inatake niya ito. Sinubukan niyang tagain ang nilalang, ngunit maliksi pa rin yun kung gumalaw. Magkakaroon din ako ng pagkakataon na patayin ka. Huwag kang pakakampante na wala kang kamatayan. Alam ko na kung aling baboy ramong nag-iingat ng buhay mo. Bago mo magawa yan, patay ka na at sisiguraduhin ko rin na ipapakain ko ang laman loob mo sa hayop na yun. Habang pinipilit ni Orong na mataga ang aswang, napansin niyang nagiging mainit ang kanyang kris. Nagsimula na rin itong magliwanag na parang may kakaibang aura, kaya mas ginanahan siya. Nagpatuloy siya sa paghambalos ng kris sa aswang hanggang sa magawa niyang tapyasan ang kaliwang tenga nito. Napaungulang nilalang at sa halip na panghinaan, mas naging mabangis pa yon. Sa hindi naasahan ni Orong, nawala sa kanyang harapan ang aswang. Napaungol na lang siya nang maramdaman niya ang sakit sa kanyang likuran.
Ngayon, tingnan natin kung sino ang mamamatay sa ating dalawa. Dudukutin ko ang puso mo. Mapangahas na dayo. Muling napaungol si Orong sa sobrang sakit nang maramdaman niyang nagkaroon siya ng sugat sa likod. Tumulo na lang ang kanyang luha nang maramdaman din niyang parang pinipiga ang kanyang puso. Naisip niyang katapusan na niya ng mga oras na yon. Pero nang makita niya ang diwatang si Pandaki na nakamasid sa kanila, napagtanto niyang ginagabayan siya nito. Naramdaman din niyang nawala ang kirot sa likod niya, kaya ginamit niya ang natitira niyang lakas para isaksak sa tiyan ng aswang ang hawak niyang kris. Napaungol ang nilalang dahil sa ginawang yon ni Orong. Nabuwal naman sa lupa ang binata. Nakita niyang lumapit sa kanya si Pandaki at may nakitang kung anong alikabok ang inihip sa sugat niya. Pagkaraan lang ng ilang sandali, naramdaman ng binata na naghilom ang sugat niya. Nawala na rin ang pakiramdam na pinipiga ang kanyang puso. Hanggat hindi mo napapatay ang baboy ramo, mananatiling buhay ang aswang na ito. Tinanong ni Orong ang diwata kung paano niya mapapatay ang baboy ramo, pero hindi na ito nakasagot. Hanapin mo ang baboy ramo. Ako na ang bahalang magbantay sa aswang na ito. Kalahati ng kanyang kaluluwa ang nasa katawan niya. Pero mas mahalaga ay ang nasa loob ng hayop na yon. Sige na, sundan mo ang nilalang na yon at patayin. Kahit na nakita pa ni Orong na gumagalaw pa ang aswang, bumangon siya at nagpasyang umalis. Sinundan niya ang bahagi kung saan nagtungo ang baboy ramo hanggang sa makarating siya sa ilog. Tumigil siya sa paglalakad at nagmatsyag sa paligid. Walang ano-ano, may narinig siyang igik ng baboy malapit sa kabilang pangpang. Sinipat niya ng maigi yun at dahil sa nag-ibayo niyang pandama, nakita niya ang nilalang na kanyang hinahanap. Dahil madilim ang paligid, nagbabaga ang manilaw-nilaw niyang mga mata. Dahil alam ni Orong na yon ang baboy ramo na taga-ingat ng buhay ng pinunong aswang, naging maingat siya sa paglipat sa kabilang pangpang. Inihanda na rin niya ang kris para magamit ito kapag masunggaban na niya ang naturang hayop. Sa hindi malamang rason ni Orong, hindi siya napansin ng baboy ramo. Nakarating siya sa kabilang pangpang nang hindi yun nakalingon sa kanya. Para hindi na makatakas, mabilis niya itong sinunggaban mula sa likuran. Paghawak niya sa katawan ng baboy ramo, umigik ito at agad na nagpumiglas. Sinubukan pa niyang kagatin si Orong, pero dahil naging maingat siya, hindi siya nagawang sagpangin ng nasabing hayop. Dahil sa pagpipiglas ng baboy ramo, nahirapan ng binata na patayin yon. Subalit sa halip na sumuko, ginamit niya ang kanyang buong lakas para maibuwal ang nasabing hayop. Nang magawa na niyang maibuwal ang baboy ramo, sinubukan niyang itarak ang kris niya sa dibdib nito. Subalit bago pa man magawa ng binata ang kanyang binabalak, nakapiglas na ang hayop at sinubukan nitong tumakas. Hindi ako papayag na makatakas ka pa. Hindi ko nabibigyan ng pagkakataon ng pinunong aswang para mabuhay at makapambiktima pa. Hinabol niya yon at nang medyo nakabuelo na siya, lumundag siya para atakihin ang baboy ramo. Wala na siyang naging pakialam kung ano man ang mangyayari at ang tanging nasa isip niya ay ang patayin ng hayop na nag-iingat sa buhay ng pinunong aswang. Nang masunggaban niya ito, walang pagdadalawang isip niyang itinarak ang kris sa lalamunan ng baboy ramo. Nilingon pa siya nito, pero bago pa man siya makagat ng naturang hayop, sinaksak niya ito sa dibdib kung saan alam niyang magagawa niyang matamaan ang puso nito. Agad na bumaksak ang baboy ramo, kaya pinakiramdaman niya yon. Nang makita niyang bahagya pang gumagalaw ang hayop, muli niyang itinarak sa dibdib nito ang kris
hanggang sa tuluyan ng binawian ng buhay ang baboy ramo. Nagulat pa siya nang makita niya ang itim na usok na lumabas sa katawan nun. Nakalaunan ay naglaho na rin sa hangin. Nang masiguro na niyang patay na ang nasabing hayop, nagmadali siyang bumalik sa loob ng gubat kung saan nandoon ang katawan ng pinunong aswang. Pagdating niya roon, wala na ang diwatang si Pandaki. Ang tanging naiwan doon ay ang katawan ng pinunong aswang. Dahil sa takot niya na baka muli pang mabuhay yon, minabuti niyang pugutan na ito ng ulo at ihiwalay ito sa kanyang katawan. Nang matiyak na niya na hindi na mabubuhay pa ang pinunong aswang, nagpasya si Orong na bumalik na sa kanilang nayon. Kahit papaano'y nakampante siyang walang mangyayaring masama sa kanyang tiya Suling dahil nagawa na niya ang napagkasunduan nila ni Pandaki. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad pa uwi nang lumitaw sa kanyang unahan ng isang babae. Nakilala niya kaagad yon, kaya tumigil siya tsaka hinintay itong magsalita. "Magaling, Orong. Kamangha-mangha. Ngayong wala nang pinunong aswang, naipaghiganti ko na rin ang kamatayan ng aking kadiwa. Salamat." "Ngayong wala nang pinunong aswang, sana naman ho, tuparin niyo ang pangako ninyo. Hindi niyo nakukunin si Tiya Suling." Napatango ang diwata bilang pagsang-ayon sa sinabi ng binata. Isinioli ni Orong ang kris sa kanya, pero sinabihan siya ng diwata na siya na ang mag-iingat nun. Nagpasalamat na lamang si Orong sa kanya at ibinalik sa kaluban nito ang patalim. Nagpresenta rin ng diwata na ihahatid siya nito sa kanilang bahay. Magtatanong pa sana siya kung paano yun gagawin ni Pandaki, pero nagulat siya nang makaramdam siya ng matinding antok. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at ng mga oras na yon, kahit na natutulog ang katawan niya ay gising naman ang kanyang diwa. Walang ano-ano, naramdaman niyang may kung anong tumatangay sa kanya, pero hindi niya nagagawang maimulat ang kanyang mga mata. Nagising na lamang siya nang maramdaman niyang lumapag na siya sa lupa at nang tingnan niya ang paligid, nalaman niyang nasa labas na siya ng bahay nila. Nagmadali siyang umakyat doon at nang makita niyang mahimbing pa rin ang tulog ng kanyang Tiya Suling, nakampante siya. Minabuti na rin ni Orong na matulog na muna dahil sa matinding pagod na kanyang naramdaman. Kinabukasan, sinabi niya sa tiyahin niyang babaylan ang nangyari. Nagulat naman yon at sinabi na hindi sa lahat ng pagkakataon ay nagpapakita si Pandaki. Sinabi rin ito na napaginipan niya ang diwata at may sinabi ito sa kanyang panaginip. Gusto niyang gawing kadiwa si Orong. "Ang gusto ni Diwatang Pandaki, ikaw ang pumatay sa mga aswang na nagkalat dito sa atin. Nasa sayo na yon kung susundin mo o hindi ang gusto niya." Nang marinig ni Orong ang sinabi ng kanyang tiyahin, pumayag na lang siya sa kagustuhan ng diwata. Magmula noon, tumutugis na siya ng mga aswang at ang mga kaluluwa noon ay dinadala naman ni Pandaki sa kung saan sila nararapat. Nagpalipat-lipat si Orong at nakarating na siya sa Negros para lang manugis ng mga aswang. Nang lumaon, hindi niya na napigilan pa ang tadhana dahil tuluyan nang namatay ang tiyahin niya, dulot ng katandaan. Gayunpaman, hindi yun naging hadlang sa kanya para ipagpatuloy ang nasimulan niyang gawain. Nagpasalamat na lang siya sa diwatang nag-atas sa kanya ng ganoong gawain dahil kahit papaano'y nakatulong siya sa ibang tao. Sa paglipas naman ng panahon, natanggap na rin niya na maging siya ay mamamatay din kapag talagang oras na niya. Alam niya na walang kahit na anong gamot o pananampalataya ang makakapagsalba sa kanya, kahit pa na ilang ulit siyang magkaroon ng kasunduan
kay Diwatang Pandaki.